May nagtatanong sa akin kung ilang watts ng solar panel ang kailangan para mapagana ang isang aircon na maliit. So ngayon, susubukan natin kumputin kung... Mali yata yung picture mo. Maliit yan. Maliit nga. So I think, ito yung ibig niyang sabihin ang 0.5 horsepower na aircon na ito. So ngayon, susubukan natin kumputin gaano ba kalaki na off-grid solar setup ang kakailanganin natin para mapagana ang aircon na ito. At kung magkano ba ang gagastusin natin sa ngayon para sa isang off-grid solar setup. At isasama na rin natin kung ilang taon mo ba estimate na mababawi ang gagastusin mo sa setup para malaman natin kung sulit ba ang gagastusin natin kumpara kung magbabayad lang tayo buwan-buwan sa electric company. Okay, para ma-estimate natin kung magkano ba ang magagastos natin para sa solar setup, kumputin muna natin gaano ba kalaki na solar off-grid setup ang kakailanganin natin dito. Una nating kunin ay ang energy consumption ng aircon. May iba't ibang paraan paano makuha ang daily energy consumption, pero dito na lang tayo mag-rely sa specification level ng aircon. In theory, ang 1 horsepower ay equivalent ng 746 watts. So kung 0.5 horsepower lang, it means 373 watts lang sana. Pero nagtingin ako ng apat na brand ng aircon na parehong 0.5 horsepower. And as per sa posted specification ng bawat isa, tulad nitong Carrier na may 495 watts ang power consumption, ang Kundura ay may 498 watts, ang Everest naman ay 523 watts, at ang Hitachi ay 528 watts. So, mapapansin nyo, in average, nasa 500 watts ang power consumption ng 0.5 na aircon. Pero for reference, itong may pinakamalaki na power consumption ang gagamitin natin sa computation para nasa maximum ang computation natin. So, ang pinakamalaki ay ang 528 watts. So, ito na yung gagamitin natin sa computation ng daily energy consumption. By the way, ang power consumption ng isang aircon ay hindi yan steady. Depende sa setting mo yan kung gaano kalamig ang gusto mo. Kapag naabot na yung set point ng thermostat ay humihinto din sa pag-andar ang compressor at fan na lang ang umaandar. Kaya ang aircon na nakaswitch on for 24 hours na nakaset lang ng low cool at nasa gitna lang ang thermostat setting ay mas maliit ang power consumption kumpara sa 24 hours pa rin na nakaswitch on pero nakaset ng high cool at sagad sa maximum ang thermostat. Kaya kayo, subukan nyong bawasan ang thermostat or temperature setting ng aircon nyo. Ilagay nyo lang sa tamang timpla, hindi yung nakakumot ka na ng makapal dahil sa sobrang lamig. Mapapansin nyo, bababa ang bill nyo sa kuryente. Isang paraan yan na kahit wala kayong solar ay makakatipid kayo sa kuryente. Okay? I hope malinaw yon. So dito, ang gagamitin natin as example ay 12 hours continuous ang andar ng aircon compressor. Sabihin na natin ang thermostat ay sagad sa pinakamalamig na setting, kaya tuloy-tuloy lang ang andar ng compressor. So, i-estimate natin na 12 hours per day ang andar ng aircon. So ngayon, ang 528 watts ay i-multiply natin sa total na oras ng andar, in which example natin ay 12 hours. So, ang estimated daily energy consumption sa aircon natin ay 6,336 watt-hour or 6.336 kilowatt-hour. So, ang 6,336 watt-hour na ito ay ang kailangan natin na energy sa isang battery bank para mapatakbo natin ang aircon sa loob ng 12 hours. Pero dahil nga wala namang perfect na setup or kahit na anong electrical system, may system loss talaga yan at na-mention ko na nga yan sa previous video ko. By the way, kung hindi nyo pa napapanood yun, panoorin nyo ang video na yun after this video. Ilagay ko sa end screen o sa ending ng video na ito. Dito banda. Ang video na yan ay hindi lang para sa mga gustong mag-do-it-yourself. Pwede rin yan sa mga gusto lang magpa-install ng off-grid solar setup. Itinuturo ko kasi dyan paano mag-compute para malaman mo kung gaano kalaki ang kailangan mo na solar setup according sa appliances na gusto mong i-power ng solar. Okay, so ang 6,336 watt-hour ay dagdagan pa natin ng 30% para sa system loss. So ito ay magiging 8,237 watt-hour. Yan na yung battery bank na kakailanganin natin. At tingnan natin ngayon kung magkano ba ang gagastusin natin para sa battery bank. Meron ako nakita sa isang website na supplier ng mga solar products. Itong tatlo ang nakita ko na pwedeng mag-swap para sa battery bank na kailangan natin. At ipakita ko muna sa inyo ang energy ng bawat battery bago ko sabihin sa inyo ang presyo. Itong isa ay 48 volts 200 amp hour. At itong dalawa ay 24 volts, 250 amp hour. So, ang 48 volts ay may DOD or depth of discharge na 90%. Ang DOD, para sa mga hindi pa nakakaalam, ay ang recommended na stored energy na pwede mong i-discharge sa battery para hindi kaagad masira at ma-maximize mo ang lifespan nito. So, as per formula na power is equal to voltage times amperes. So, itong 48 volts, 200 amp hour ay merong 9,600 watt-hour na energy. Pero dahil 90% nga ang DOD nito, it means 8,640 watt-hour lang ang ating recommended na magagamit. At makikita mo, almost pareho lang sa required natin na 8,237 watt-hour. Ibig sabihin, isang piraso sa battery na ito, enough na sa kailangan natin. Ito namang dalawang 24 volts, 250 amp hour na ito ay parehong may 4,800 watt hour na usable energy dahil 80% lang ang DOD nito. By the way, baka nagtataka kayo, yung dalawa na ito, although pareho ng capacity ay may pagkakaiba kaya ginawa kong example ito. Okay, so dito sa dalawa, kailangan natin ng dalawang piraso para makuha natin ang required na energy. So, 4,800 times 2 is equal to 9,600 watt-hour. So, sobra pa sa kailangan natin. So, ngayon, it's time na para i-reveal natin ang presyo ng bawat isa nito. At para makapiliin tayo kung saan dito ang gagamitin natin. Ang 48 volts, 200 amp hour na ito ay may price tag na 58,000 pesos. Dati itong 60K, ngayon medyo bumaba ng konti ang presyo. At itong nasa gitna ay may price tag na 24,000 bawat isa. At dahil dalawa ang kailangan natin, so nasa 48,000 ang kailangan natin na budget kung ito ang pipiliin natin. Kung ito namang panghuli, ang price tag nito ay 19,500 pesos. At dahil dalawa ang kailangan natin, so 39,000 ang magiging budget natin dito. Okay, so kung medyo na-discourage na kayo sa presyo ng baterya pa lang, ituloy nyo lang ang panonood ng video para magkaroon kayo ng mas malawak na idea. Dahil mamaya baka nagka-budget kayo, baka may sipan nyo ring i-power ng solar ang aircon nyo. By the way, yung mga presyo na nakita nyo ay as per lang yan nung bumisita ako sa kanilang website. So, pwedeng magbago ang presyo anytime. Okay, balik tayo dito sa dalawang battery. Bakit mas mura itong isa kumpara dito sa isa? Kung tingnan nyo, itong cycle ng battery ay magkaiba. Ang cycle, ayun yung number of times ng battery from full charge ng battery to full discharge at full charge ulit. Halimbawa, full charge yung battery, then sa gabi ginamit mo to full discharge as per sa DOD recommendation. Then the next day, na full charge naman ito ulit. So, isang cycle count yun. So, kung araw-araw ito mangyayari, meron kang 365 cycles sa isang taon. Kung tingnan mo itong 48 volts, ito ay may 4,000 cycle pero hindi ibig sabihin na pag naabot na nito ang 4,000 cycle ay hindi mo na ito magagamit. Magagamit mo pa rin pero expect mo na bababa na ang capacity nito. So kapag i-estimate natin na isang cycle count sa isang araw, ang 4,000 cycle ay tatagal ito ng 10.9 years or more. Pero tandaan, estimate pa rin ang number of years na yan. Depende rin kasi yan sa quality, manufacturer or sa tamang paggamit ng battery. So, itong 3,000 cycle ay estimate 8.2 years or more at itong may 2,000 cycle ay may estimate na 5.5 years or more. At yan ang dahilan kaya mas mura itong nasa kanan dahil sa cycle count. Okay, for the sake of our computation, kailangan natin pumili ng battery. So, itong nasa gitna ang gagamitin ko para sa susunod na computation kung gaano kalaki na solar panel array ang kakailanganin natin para ma-charge natin ang battery bank na ito. Mas malaki kasi ang capacity nito at mas mura compare sa 48 volts na tig 58,000 pesos at mas mataas naman ang cycle nito compare sa isa. So sa battery bank, 48,000 na ang kailangan na budget natin dito. Now, proceed tayo sa solar panel na kailangan. Dahil 9,600 watt hour lang ang recommended na pwede nating gamitin sa battery na ito, 9,600 watts lang din ang kailangan natin na solar power para ma-full charge natin sa isang araw ang battery bank. So itong 9,600 watt hour ay i-divide natin sa peak sun hour ng Pilipinas. Kung hindi nyo pa alam ang peak sun hours, nasa DIY Beginner's Basic Guide video ko din yan. Kaya kung gusto nyong matuto sa solar o kahit gusto nyo lang magpakabit ng solar, panoorin nyo ang video para may idea na kayo bago kayo lumapit sa mga installer. Makikita nyo sa end screen ang video na yan at i-click nyo lang para mapanood nyo ang video. At huwag kalimutang mag-like kung may natutunan kayo sa mga video ko. At kung bago ka pa sa aking channel, huwag rin kalimutang mag-subscribe at i-turn on ang notification bell. Okay, ang 9,600 watt hour ay i-divide natin sa sun hours na 3.5 hours. So, equals to 2,742 watts. So, yan na yung minimum capacity ng solar array na kailangan natin para ma-charge natin ang battery bank sa loob ng isang araw. Ngayon, sa nakita ko sa market natin, ang presyuhan ng mga solar panel ay nasa in between 16 to 20 pesos per watts. Of course, depende sa brand. Merong tig 16 pesos per watts, merong tig 18 pesos per watts, merong tig 19 pesos, pero meron ding tig 35 pesos per watts. Pero hindi po per watts ang presyohan ng panel ha. Kinuha ko lang ang price per watts ng panel para makakuha ako ng average para sa ating computation. Uulitin ko, yung mga price na yan ay as per sa paggawa ko ng video na ito at pwedeng magbago anytime without prior notice. Ngayon, ang gamitin natin para sa estimate computation natin ay ang 18.9 pesos per watts. So, 18.9 pesos times 2,742 is equal to 51,823. I-round off na lang natin to 52,000 pesos. Yan po ang estimated na magagastos natin sa solar panel. At pwedeng mas tataas pa dyan depende sa capacity, sa brand at type ng solar panel na gagamitin. So, ang 52K ay sabihin na nating minimum na budget para sa solar panel. So, total budget na natin, solar panel at battery ay 100,000 pesos. Ngayon, i-add pa natin dyan yung ibang accessories tulad ng inverter, then solar charge controller, railings, clamps, breaker box, wires, safety devices, at iba pa. So, estimated na magagastos natin ay 140,000 at pwede pang tumaas yan. Like, halimbawa, ang gagamitin mo ay hybrid na inverter. Ang mga hybrid inverter kasi ay medyo may presyo din. Pero may built-in na itong solar charge controller, kaya hindi mo na kailangan bumili pa ng solar charge controller. And by the way, hindi pa kasama dyan yung installation fee. Iba-iba kasi ang singilan depende sa location at installer. Meron kasing nagsa-charge ng per solar panel, meron ding per kilowatts, at meron ding labor lang talaga. At meron ding complete package kasama na ang installation. Okay, sa mga nagtatanong regarding sa ROI, bago natin computein kung ilang years mo mababawi ang ininvest mo sa setup, unahan ko na kayo dito na kapag off-grid setup ay medyo matagal talaga ang ROI compare sa grid-tied setup. Pero tandaan din na mas matagal ang lifespan ng solar panel dahil meron itong 20 years or more at ang battery as per sa ating example ay at least 8.2 years or maybe more. So para sa akin, may laban pa rin ang pira natin. Yan kung aabot sa expected lifespan ang mga equipment as per sa specification. Kasi sa off-grid setup, kailangan mo talaga ng malaking budget. Sa mga may kaya o sa may maraming budget dyan, baka hindi na sila mag-iisip sa budget masyado at ang gusto lang nila ay comfortable sila always at hindi sila mag-worry sa blackout, lalo na sa lugar na palaging may blackout. At saka ang solar setup ay katulad din sa ibang mga bagay na nabibili natin na pwedeng masira ng hindi inaasahan. Tulad na lang ng masisira because of act of God or pwede rin act of children. Wala kasi yatang bagay na childproof. Kapag binaglaruan ng bata ang isang bagay, kayang-kaya niya itong sirain. Ano ba yung act of children? Maraming pwedeng mangyari, pero isa na dyan, sabihin lang natin na maraming naglalaro ng tirador sa inyo. Pwedeng tamaan ng bato ng tirador ang solar panel. Sa act of God naman, pwedeng liparin ang solar panel mo tuwing bagyo, or pumutok ang bulkan sa lugar nyo, or magka-hailstorm o umulan ng yelo tulad nitong napapanood ko na video. Hala, umuulan ng yelo! Umuulan ng yelo! Oh! Ayan o. Mga bilog-bilog na yun o. Ayan o, dami o. Yellow, ayan o mga yellow, bilog o. Patingin, patingin. Nag-umuulan nga ng ano, ang lalaki o. Ibang yellow. Yellow nga, umuulan na lalakot kayo. Hoy, nakakatakot, pumasok kayo. At pwede ring masira ng maaga ang battery dahil sa kadahilanan na hindi inaasahan. Kaya dapat rin regular na i-monitor ang mga battery. Hindi kasi katulad sa grid tied setup na wala ka ng battery na minomonitor. Sa mga hindi pa nakakaalam kung ano yung grid tied setup at gusto nyong malaman, pwede nyo ring bisitahin ang aking channel at panoorin ang aking video regarding sa aking 5 kilowatts na DIY grid tied setup. At abangan nyo rin dahil mag 2.5 years na ang aking setup. Matagal na rin akong walang binabayaran sa kuryente. So gagawa ako ng update video sa aking setup. Tingnan natin kung magkano na ang na-save ko sa aking setup sa loob ng 2.5 years. Abangan nyo ang video na yan. At balik muna tayo dito sa ating topic. Ngayon, tingnan natin kung ilang years ang ROI o Return on Investment. O kung ilang taon mo bago mabawi ang ginastos mo. Sabihin natin dito na ikaw lang ang mag-install or wala kang binabayaran na installation fee. For comparison, kukumputin muna natin kung magkano yung estimated na mababayaran natin kung magbabayad lang tayo sa electric company at gagamitin pa rin natin ang aircon for 12 hours. So as per sa ating computation kanina, sa 12 hours na andar ay kumukonsumo ang aircon ng 6.336 kWh. At sa loob ng isang taon, it will be 2,312.6 kWh. Magkano ba ang estimate na mababayaran natin dito? Sa latest na nabasa ko sa charge ng per kWh ng kuryente sa Meralco ay 9.137 pesos per kWh. So dito, para mas madali, ang gagamitin natin sa computation ay 10 pesos na lang. So 2,312.6 kWh times 10 pesos. So, estimated mo na mababayaran sa kuryente sa loob ng isang taon sa 0.5 horsepower na aircon alone na umaandar ng 12 hours a day ay nasa 23,126 pesos. Kung ang nagagastos natin sa setup ay 140,000, i-divide natin ito sa 23,126. So, it will be 6 years para masasabi nating bawi na ang ininvest natin na pera para sa solar setup. By the way pala, yung rate ng per kilowatt hour ng Meralco o kahit na anong distribution utility ay hindi guaranteed na mag-steady yan for 6 years. For sure, malaki ang chances na tataas yan every year. Kung hindi nyo napansin sa article na pinakita ko kanina, for the past 7 months, tumataas ang rate ng Meralco, sabi dito. So ayan, I hope meron kayong napulot na idea sa video ko ngayon at nasagot ko ang mga tanong nyo. And as always, be safe. Sandali. Wear a mask and thanks for watching.